Hello guys! So for today's video, gagawa tayo ng tutorial kung paano ma-verify ang ating YouTube channel or ang ating YouTube account. So para malaman po natin kung verified na ang ating account, punta tayo sa youtube.com. After natin magpunta sa youtube.com, kung di pa kayo naka-login, mag-login na po kayo dito sa taas, sa gawing kanan. Since naka-login na po ako, punta lang po tayo click po natin yung profile natin, and then click the YouTube Studio. After nating maklik ang YouTube Studio, dito sa may gawing kaliwa, sa baba, may makikita kang settings. Puntahan lang natin yung settings. Click lang natin yan. And then, dito po sa settings, nakalagay po dyan, General, Channel, Upload Defaults, Permission, Community Agreements. Dito po tayo sa Channel. Dito po, click po natin ang Advanced Settings. Ayan. Down lang po natin, ibaba lang natin, hanapin natin ang Other Settings. Ayan. Dito po tayo sa Manage YouTube Account. Click lang po natin yan. After po natin maklik after po niyan ay dito po tayo sa, nakikita nyo po itong profile picture natin. Ayan. Makikita nyo po dyan yung profile picture nyo. Then, click lang po natin yung channel status and features. Ayan guys, yan. Dyan po natin makikita kung verified na po ang ating YouTube channel. Since yung sa akin ay monetize na po ang aking channel, partner verified po ang nakalagay. Pero po, pag hindi pa po kayo monetize, siyempre, ang nakalagay lang po dyan is verified. So, yun lang po guys. Sana nakatulong po itong aking tutorial para malaman po ninyo kung verified na ang iyong YouTube channel. So, kung mayroon pa po kayong gustong malaman, just comment down below and gagawa po ulit tayo ng tutorial sa inyong mga katanungan. So, ayun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe to my channel and hit the notification bell for more upcoming videos of mine. Thank you so much. Bye.